nabuhos na. So hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video po is gagawa po ako ng Dalgona coffee. Yung trending or basta nakita ko lang siya sa YouTube. So try natin siyang gawin. Sana hindi na epic fail. So meron ako ditong sorry kasi naka front cam ako. So baliktad yung So meron ako ditong coffee ko brown. Then may isa kong lalagyan. Then, yung milk na gagamitin ko is powder siya. Lagyan ko lang siya ng mainit na tubig, then asukal para dun sa mixture natin. So, magsa-start na po tayo. Ibaba ko lang yung cam para makita niyo yung ginagawa ko. So, ilalagay na natin siya sa isang lalagyan. So, ayan na po yung milk. Tinimpla ko na po siya para lumamig na siya. Then, lagyan natin siya ng konting tubig. As in, konti lang talaga. Then, may ako dito. Wire whisk. So, i-mix lang natin siya. Hanggang sa caramelize siya. Ay, caramelize. Basta yung sobrang lapot na talaga siya. Guys, kailangan maging ganito siya. Oh, huwag ka na maingay. Nag-video na ako. Kailangan maging ganyan siya. Maging witty. Witty ba tawag mo? Basta ganyan. So, i-mix na natin siya. Siguro mga kapag hindi siya naging ganito sa isang sachet, dagdagan nyo na lang siya. Tagal nakakapagod. As in, konti lang talaga. So, okay na siya. So, ang gagawin natin, ito yung lalagyan ko. Yung baso, lagyan nyo siya ng ice cube. Tapos, ilagay na natin yung gatas. Gatas na may asukal. Ilagay nyo na siya. Dagdagan natin siya na mainit para mapuno. Hanggang dito. Kasi konti lang yung ginawa ko. Dalgona. Ay, Dalgona ba? Coffee. Toppings na natin siya. So, dagdagan natin siya ng ice. Nagreklamo na siya dahil titik yung nagreklamo.
Halo na natin siya. Nabuhos na. So yun guys, pumalpak po ako sa paggawa ng Dalgona coffee. Umawa siya kasi sobrang dami ng nilagay kong ice, kaya umapo yung tubig. So paglagay ko nung coffee is umawa siya. So maipapakita na lang ako sa inyo yung ginawa kong fudge ice cream cake. Tingnan natin kasi kanina ko pa siya finirize. So yun. So tingnan natin yung finirize kong yan. Eto guys, pumalpak din siya kasi nga hindi ko alam. Tapos ito naman, ginawa ko na siyang ice cream. So titikman natin. Ito guys, dapat whipped cream, mag-whipped cream dapat din siya, kaso hindi. Kasi wala kasi akong mixer. So nilagay ko siya sa blender. Hindi din siya pero tikman natin, maling masarap, 'di ba? Tapos yung isa ginawa ko na lang siyang minix ko na lang yung fudgy bar tsaka yung So yun. So wala kasi tayong magawa, kaya stay at home nga lang. So yung mga napapanood ko sa YouTube is ginagawa ko na rin. Pero hindi ko alam bakit ganun ang palpak. So tikman na natin. Harap. Harap. Yung ice cream. So, yung cake-cakean ko, check natin. Patikim mo! Babe, tikman mo ba? Ice cream yan. Diba? Wala tayong ginawa kundi lumamon. Patikman natin. Cake. Cake ba yan? Hindi kasi siya ganun. Harap. I love sweets. Sobra. Sarap. Natikman niya na? Sarap. Sarap. Heart palpak. Masarap, di ba? Makain. Si babe kasi wala siyang ginawa kundi, di ba? Down ako ng down. Kaya kung ako sa inyo, kung magjojowa kayo guys, wag yung tulad niya, promise. Kaya yung ginawa niya, yung ginagawa niya sa akin. Ano ba yan? Ang ano mo naman? Ano ba yan? Ang ano mo naman? Ganon pala sa best. Ayan yung hindi masarap, pero Diyos ko, day, nilalamtakan nila, day. Oh, day, sige, day. Wala yan. Kunwari lang yan, guys. So, yun. Thank you for watching. Pero, guys, thank you. Minsan ganun talaga. Kailangan nating magkamali. Kailangan nating madapa para naman, diba, matuto tayo sa life. So, thank you for watching. Sa mga hindi po nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my YouTube channel. And please like and share. Thank you. Bye. See you on my next video.